Magandang araw anak! Ako si Teacher Pat. Handa ka na bang magbasa? Kung oo, simulan na natin! So ngayon ay magbabasa tayo ng mga vowels o patinig. Ang basa nito ay A. Kasabayan mo ko. A. O ikaw naman. A. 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 Mahusay! Ito naman ay E. Sabayan mo ko. E. Ikaw naman. E. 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 Magaling! Dumako naman tayo dito sa I. Sabayan mo ko. I. O ikaw naman. I. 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 Napakahusay! Ang basa naman nito ay O. Sabayan mo ko. O. O ikaw naman. O. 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 Ganun nga. At ang panghuli ay U. Sabayan mo ko. U. O ikaw naman. U. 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 Ang galing-galing! A. E. I. O. U. A. E. I. O. U. Ulitin natin. A. E. I. O. U. A. E. I. O. U. O ikaw naman. E. U. I. A. O. E. U. I. A. O. O ikaw naman. U. A. O. I. E. U. A. O. I. E. O ikaw naman. I. U. E. O. A. I. U. E. O.
Ah! O, ikaw naman. Ngayon naman, basahin ang mga sumusunod. Wow! Galing! Maaari mong panoorin ulit ang video kung sa tingin mo ay kailangan mo pa ng ensayo. If you need photo editing or video editing with unlimited revisions, don't hesitate to contact me on my email below. You can also check out my workbooks at shopee.com. Maraming salamat po sa panonood!